Maligayang panonood pong muli. Welcome sa ating YouTube channel. Ito po ang yung local electrician at ngayong araw ay tatalakayin natin kung ilang watts o ilang ilaw ang kaya ng isang switch at ilang watts o ano-anong mga appliances ang kaya ng isang outlet. So, unahin muna natin yung ating switch at meron tayo ditong isang 250 volts at saka 10 amperes na switch yan kung makikita nyo so ilang watts ba ang kaya nito kukumpitin natin yan so yan guys so kung 10 amperes po yung ating switch so hindi po natin magagamit lahat ang 10 amperes po kasi meron tayo tinatawag na safety factor which is 80% So, 80% lang ng capacity ng ating switch ang kayang i-handle nito para po safety yung ating mga wiring. So, yan kung may 10 amperes tayo na switch. So, times 0.8. So, 80% equals to 8 amperes. So, dito ngayon tayo magbabase kung ilang watts ang kaya ng ating switch. So, kakonvert natin yan into watts. So, yan po. Ito po yung formula na gagamitin natin. So, power, current, asaka, ah, voltage. So, ang P po is power in watts. Yung I is yung ating amperes. Tapos, V yung ating volts. So, ngayon, meron tayong given na 8 amperes. So, ito. So, hahanapin natin is yung wattage. So, automatic po yan. Power is equals to current times voltage. Yan. So, current daw times voltage. So, yung current na given natin is 8 amperes. Yan. Times nominal voltage natin sa Pilipinas is 230 volts. Yan. lalabas po na ating wattage na kayang i-handle ng ating isang switch na 10 amperes is 1840 watts. So yan po. So yan guys no. So for sample purposes lang para malaman lang natin kung halimbawa meron tayong 20 watts na ilaw. So ilang 20 watts ba ang kaya ng isang switch? So divide natin sa 1840, ang lalabas po is 92. So 92 pieces pala ang kaya ng 20 watts na ilaw ng ating 10 amperes na switch. So itong competition natin guys is overview lang nung ilan ba talaga yung kakayahan ng isang 10 amperes na switch kasi po pag actual na po ay iba na po yan. Napakarami na po nitong 92 pieces na ikabit mo sa isang switch. Magdedepende po 'yan sa low uh, schedule of loads o kaya sa capacity mismo ng ating mga uh, wiring. So halimbawa sa amin, single circuit breaker lang na 20 amperes ay napakadami na po nito para lagyan ko ng 1840 watts yung at ang isang switch is kukonti na lang po yung magagamit ko para sa ibang load kaya hindi po ito applicable uh, especially po sa mga maliliit na residential kagaya sa amin so at least alam na natin no na yung 10 ampere switch pala ay may maximum na capacity na 1840 watts based po sa competition pero sa actual po may mga factors pa po na i-consider eh, natin halimbawa sa mga voltage drop sa wiring tapos minsan naglo-loss pa yan dito loss contact so mababawasan itong ating capacity na 1840 watts at delikado po sa sunog kaya po sa actual po no? so mas mainam hindi natin to isasagad So, at least 1000 watts siguro maximum, ganyan para po sa total safety ng ating wiring Next po na tatalakay natin ay yung ating convenience outlet at meron tayo dito yan maximum capacity nya is 250 volts at saka 16 amperes yan 16 amperes po siya so ko natin kung ilang wattage ang kaya nito same din sa pagcompute ng ating switch so same pa rin sa ating switch 16 amperes siya so safety factor natin is 80% so times 0.8 so lalabas po is 12.8 amperes So, yan na lang po yung kayang i-handle ng ating 16 amperes na outlet. Maximum po yan. So, gaya kanina, gagamitin natin yung power formula. Yan. Yan, power times, uh, power equals current times voltage. So, yan power plus current times voltage para makuha natin yung maximum wattage na kaya ng isang 16 amps na outlet so, times so 12.8 times nominal voltage natin is 230 volts Ang lalabas po dyan is 2,944 watts. So, yan po yung maximum wattage na kayang i-handle ng isang single convenience outlet. So, yan guys. 2,944 watts pala ang kaya ng isang single convenience outlet. So, gaya kanina sa ating switch, ito po ay overview lang, computation, based sa computation. Pero sa actual, is iba na po yan. Kasi, magdedepende yan sa capacity ng ating circuit breaker sa main circuit breaker natin at saka sa ating branch circuit breaker at kung ilang piraso na outlet yung nilalagay natin sa isang circuit o sa isang circuit breaker meron pa niyang tugang merong yung iba trigang ganyan at saka iba ibang set halimbawa uh, limang tugang ganyan so madidivide po yung capacity ng ating wire at saka yung ating circuit breaker so ito po for sample lang halimbawa meron tayong 20 amperes na circuit breaker Yan. So same pa rin sa computation. Kukunin natin yung 80% ng 20 amperes na six, uh, circuit breaker. So, ang lalabas po niyan is 16 amperes. So, kung 16 amperes po, ito po yung maximum na kayang i-handle ng ating 20 amperes na six, uh, circuit breaker. So, pag in-invert natin yan into watts, so, 16 amperes times the nominal voltage na 230 volts, ang lalabas niyan is 3,680 watts. So, yan ito po yung maximum load ng ating 20 amperes na circuit breaker. Ngayon kung sa isang outlet natin na may maximum na 2,944, so maminus natin yan dito. Kasi halimbawa is sinagad mo yung capacity ng isang outlet mo Linagyan mo ng 2,944 watts. So, mababawasan ngayon yan. Ang lalabas po niyan ay 736 watts. So, sa 20 amperes na circuit breaker mo, tapos nilagyan mo ng isang convenience outlet na may load na 2,944 watts so may spare load ka na lang na 736 watts na napakaliit na lang so yan guys yan po yung mga factors na nakakaapekto po sa competition at sa actual pero ang importante lang po dyan is alam natin yung basic na competition o formula sa ating pag-compute ng wattage sa ampirahe at saka sa voltage ng ating mga electrical loads kasi dyan po natin i-base lahat so ito sinasabi ko, sinabi ko kanina ito yung sample so kung meron kang 20 amperes tapos sinagad mo sa isang outlet mo ng 2,144 watts ito na lang yung matitira mong uh, pwede mong gamitin na load e eh kung marami kang ano na kinabit outlet tapos nilagyan mo ulit na 2944 watts mag overload ka na po kaya iba po talaga pag competition at saka sa actual na importante alam natin i-compute yung mga load natin para ma kung kailangan tayong mag-upgrade o magdagdag ng additional branch para sa additional na load mo para safety po yung ating wiring at saka iwas po sa sunog para po pala sa mga uh, karagdagang informasyon o yung sa mga videos po about sa electrical wiring at motor controls pakivisit nyo lang po yung ating channel na nakalagay dyan sa ating description may mga videos po tayo don pakicheck nyo lang po at kung may mga tanungan kayo, comment nyo lang sa ating comment section. At dyan po nagtatapos yung ating video. Sana po may natutunan kayong bago. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. Hanggang sa muli. Thank you.